What's up? Welcome pong muli sa ating munting channel. At ngayon ay susubukan kong magpalipad ulit ng drone para naman makasanayan natin at magamay kung paano magpalipad ng drone. Alright. At pupunta tayo sa isang bakanting lote. Dito lang yan sa tabi ng ginagawang mall, ang SM Grand Central sa Caloocan. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pakipindot nyo na lang ang subscribe button at ang bell icon bilang suporta sa ating channel. So tara! Magpa-park lang tayo para makapagpalipad na tayo ng drone. Sa aking pagpapalipad ng drone, napansin ko ang napakahabang pila ng mga tao. Dito yan sa San Diego Street, sa tabi ng ginagawang SM Grand Central, dito sa Caloocan City. At ang pila ay mukhang papunta ng Edsa. Okay, tara. Alamin natin kung bakit may pila. Kung bakit mahaba ang pila ng mga tao dito. So ito pala ang umpisa ng pila. Dito yan sa San Diego Street, dito sa tabi ng SM Grand Central, dito sa Caloocan. Ayan o, ang haba o. Di kaya merong community pantry, kaya may pila. O kaya baka may ayuda si Kapitan. Malay mo, tingnan natin. Ang haba 7 AM ngayong umaga. So ayan o, ang haba ng pila. Girl, I'm new to this place. Yeah, I'm increasing the pace. Hey, not like the other boys, you know it's true. I wouldn't have said that I came here for school. Now we be teaching the classes. Hey, you was so slow like molasses. Hey, you need that use a certificate. Not be naive and then looking for you, where'd you go? It's okay, I know I feel like any money more. Catch a better fire, though. Grabe, ang haba ng pila oh. Ayan oh. Hanggang Edsa. So patungo ito ng Edsa. Bakit naman napakahaba ng pila nito? Bakit kaya? Meron naman mga bus. So tingnan natin, tatanong natin yan mamaya. Girl, I'm new to town. Saan yung pila na yan? Saan yung pila? Sa Carousel? Edsa?
taas oh. Punta dun. Sa gitna, sa Center Island, sa kaya ng bus, sa carousel. Oh, dami pa sa Take a look around. Kaya sobrang haba ang pila. Sa gitna oh. Papunta ng southbound. Papuntang southbound ng bus terminal ng Edsa Carousel sa gitna ng Edsa. Sobrang daming pasahero. Nakita nyo yung haba ng pila. Kanina pa rin na alas 5 ng umaga nagsimula yung pila na yan. So grabe. So may kinausap tayong traffic enforcer at sila yung mga nagmamando ng traffic dito sa kabaan ng EDSA. Tinanong ko kung bakit may mahabang pila dito ng mga tao at ang sabi niya sa akin ay yung mga taga Malabon, Valenzuela at Navotas, ganun din ang mga taga Caloocan na nakatira sa malapit dito na nagtatrabaho sa Quezon City, sa Ortigas at sa Makati ay dito sumasakay sa Edsa Carousel Bus. Yung mga bus na nasa gitna ng EDSA, isa pa yung mga jeepney na bumabiyahe ng Muñoz to SM North ay hindi pa pinapayagang bumiyahe mula pa noong magka-COVID. Kaya ang resulta, naipon yung mga pasahero dito. Kaya yun, kaya mahaba ang pila. Tuwing umaga daw yan dito sa lugar na ito. One day we'll catch you. You can't hide long. 'Cause we'll find you, we'll find you. You did what you had to. It's not right to live a life of mannequins. So ayun, sa lahat po ng mga uring manggagawa na nagtsatsagang pumila dito sa terminal ng bus dito sa EDSA, ingat po tayo at magbaon po tayo lagi ng mahabang pasensya. Panatilihin din po natin ang social distancing. Mabuhay po kayo at keep safe po tayong lahat. Hanggang dito na lang po tayo. As always, peace